hotel na. Wow. She say, where's Kuya Gerald? Let's wait for that. Knock knock. I don't open it. Alan, smile, look at the camera. Hey yo. Alan, daddy. Oh, pogi ah. Hello, Tita Lelen. Ayan. Sige po. Happy birthday po! Heyo, mommy! May kumakaway na nanay. Ito, merong sofa dito. Tapos, merong table. Table dito. And may TV. Tapos, merong nakalagay, merong lalagyan dito. And then, may desk. Office area. Work area. Tapos, ito ang view. Wow, ganda ng view. Then, may view na! Mayroon ng luxurious vibe. Talaga yan. Paulit-ulit. Dito ang kitchen nila. Kitchen. Ayan, may water. And then, fridge. Ayan. And then, ito ang dining area nila. Tapos, meron ditong mga painting. Ayan. Punta naman tayo sa mga rooms. Ito, rooms. Nakakagulat ako si Mama. Ito si Ate Ma'am. Natutulog pala. Ito ang kanilang room. Ayan, wow. Ganda ng room nila. Ang laki. Shh, they're sleeping. Ito yung bathroom. Okay, ito yung isang room. Tapos nakasing maglinis dito. Ayan, ay ang ganda. Wow, ang ganda. Holiday Inn. Ano to yung two bedroom unit. Ayan, ang ganda. Wow. Tapos meron silang upuan dito. Sa pinakadulo ng bed. Tapos ang gaganda ng cabinet nila. Ang lalaki. Tapos may mga mirror. Ayan. Soft close na rin yata ito. Ayan. Ang gaganda. Sobrang spacious dito. And then dito yung master bathroom. Wow. Ay wow. Ang ganda. Ang laki. Parang kwarto na to eh. Ayan. Ang laki niya, diba? Ang laki. Grabe. Naglalaro pa kami. Naglalaro kami ni Mama Merch nung nag-Mario Kart pa kami. Ang tindi ah. Kasi itong dalawa, gising. May sakit na rin si Mabi po. Si Mami naman ang nagkasakit. Hello! Nandito rin ako! Kasama ako dito sa hotel! Kayo? Siya tingnan sa hotel! Siya natutumba sa katatawa pa eh! Nakakatawa! Ay, kailan kasi, no?
Yan. For Ellen! This is for Ellen. Oh, open the present. Open it. Open. Open it. Baka toy yan. Diba? Baka toy yan. Wow. Open it. Tawa na sa laruan. Ayun! Yes! Buti ito! Ayan eh. Thank you, Tita po. Ninang Paula. Okay. Wow! Ganda! Dami cars! Ay, dami cars! Ganda! Dito kami nakatambay sa CR. Ang laki kasi ng CR. Do you come inside? What? Oh, maakyat na to. Mamaya take a bath ka dito. Later ka. Pupunta kami ng mall. May mall access to. Galleria. Let's go. Ayan, kay daddy ka. Ay, kay lolo ka, lolo. Come back. Ayun, pupunta kami ng Galleria. May pintuan lang dito Galleria. Tatawid lang kami. Ayan na. Let's go. Let's go. Pili ko manonood ako ng sine. Ayun na yung mall. Yeah. Sa mall na kami. Hello po. We're in the mall. It's a swan. Hello. Dati kasi hindi kaganda dito at ngayon mas maganda na siya ngayon. Ayun. Para kang nasa Opus Mall na. Saka konti na yung tao, no? Yeah, Lechonaria. Yeah, dito kami kakain. Filipino foods. Order na. Ito na yung food namin. Lain, palabo. Dami pang natira na yung pagkain. Ay, water. Oh my goodness. Ano, let's buy bubbles. Up. Wow, Ellen, look at that. Hi, Ellen. Yeah, are you having fun? But Alan. Oh. Look at that. Wow.
natutulog? Yeah! Isang oras. Isang oras din po. Uy, naghahayag ko yan. Nakakatuloy.